Grabe, love. Enjoy na enjoy ka dyan ah. Nangangalahati agad yung ice cream mo. Gusto mo pa ng isa? Hindi na, love. Masarap siya, ah. Pero 200 pesos para sa isang cone? Grabe, ang mahal. Eh kung para naman sa'yo, bakit hindi? Ay, nako, Warren. Puro tayo gastos, ah. Hindi naman tayo anak mayaman. Hindi nga tayo anak mayaman. Pero, baby naman kita. Ikaw talaga. Lagi kang may banat, no? Love. May sasabihin sana ako. Hmm? Ano yon? Minsan kasi, naiisip ko na baka pwede na tayong magsama. Teka. Niyayaya mo ba akong mag-live-in? Oh, ganun na nga. Handa ka na ba sa ganon? Oo, handa na. Okay lang sa akin. Pero, paano yung pamilya mo? Kasi 'di ba, ikaw yung breadwinner sa inyo. Alam mo yon, baka hindi pa sila handang bumukod ka. Naiisip ko na yan gabi-gabi. Pero, hanggang kailan ba ako sa amin? Gusto ko rin magsimula ng para sa sarili ko. Warren, ayoko lang na balang araw may masabi sila sa atin. Ayokong magsimula ng masaya tapos bubulabugin tayo ng konsensya natin. Naiintindihan ko naman. Pero ano, gusto mo ba? Oo, gusto ko. Ayun! Promise, Danny. Aalagaan kita. Ako rin, Warren. Aalagaan din kita. Love, Hmm? may isa pa sana akong request. Pwede ba tayong magpaalam ng maayos sa pamilya ko? Gusto ko kasi na simulan natin to ng tama. Oo naman. Walang problema. Sasamahan kita, Warren. I love you. I love you too. Dear Love, ako si Danny. Isang taon na kaming magkarelasyon ni Warren. Maayos ang pagsasama namin. Nagustuhan ko siya sa paraan niya na magdala ng responsibilidad. Naniniwala kasi ako na kung responsable kang anak, magiging responsableng partner ka rin. Executive assistant si Warren. Malaki ang sahod. Mas malaki kaysa sa akin. Pero dahil breadwinner siya, lumalabas, parang pareho lang kami ng kinikita sa dami ng mga gastos niya. 30K kada buwan ang gastos ni Warren sa pamilya niya. At pag may biglang pangangailangan, hindi siya nagdadalawang isip na galawin ang sarili niyang ipon. Ganun niya kamahal ang pamilya niya. Kaya nung niyaya niya akong mag-live-in, aaminin ko, nag-alangan ako. Mahal ko siya, pero ang daming tanong sa isip ko. Pero may tiwala ako kay Warren. At minsan, sapat na ang tiwala para sumugal. Kaya pumayag ako. Oh, uy, Kuya Warren. Andito na pala kayo. Kanina pa kayo hinihintay ni Mama. Hello po, Ate Dani. Hello, Kira! Medyo na-traffic kami. Mano po? Kawaan ka. Bless po, tita. Kawaan ka ng Diyos. Nagluto ako ng banana Q. Kaso, medyo lumamig na. Kala ko maaga kang darating. Pasensya na po Na-traffic kami ron sa dinaanan namin. Ang sabihin mo, mabagal lang talagang kumilos tong si Danny. Tingnan mo nga punong-puno ng kolorete ang mukha. Mukhang 2 oras yata ang inaabot sa pag-aayos niyan eh. Traffic lang po talaga, tita. Siya. Maupo na kayo. Kira, kuha mo nga sila ng merienda. Sige po, Ma. Warren, siya nga pala. May request ang papa mo. Ano raw po? Luma na raw yung helmet niya, kaya gusto na ng bago. Pwede po bang sa susunod na buwan na yun? Kayo mag-usap. Sabi niya, kailangan na raw palitan agad. Sige po. Kakausapin ko po si Papa. At saka yung kapatid mo nagpaparinig na naman. Gusto raw ng laptop, para raw sa school. May computer naman po tayo dito.
Kaya ako nga yun binili para magamit niya sa pag-aaral. Gusto raw niya yung nadadala kahit saan. Ikaw naman, kapatid mo yun. Bigyan mo na yung gusto. Maliit na bagay lang naman. Sige po. Titingnan ko po, ma. Ba't titingnan mo pa? Sa totoo lang, napuna ko nitong mga nakaraan. Hirap ka ng gumastos, ha? Dati naman hindi ka ganyan, Simula nung naging girlfriend mo tong si Danny, ay tinitipid mo na kami. Ma, inuuna ko pa rin naman po ang mga kailangan nyo dito sa bahay. Tsaka, pushing 30 na po ako. Medyo bumabagal na po ang pag-iipon ko. Ang sabihin mo, puro date ang inaatupag ninyo. Ikaw, Danny, may trabaho ka, di ba? Minsan ilibre mo naman tong anak ko. Hindi yung siya palagi ang taya sa mga labas ninyo. Ma, hindi po kami madalas lumabas. At kung lalabas man, hindi po kami kumakain sa mahal. Ay mabuti kung ganon. Oh, bakit ganyan ka makatingin, Warren? Sinama ko po si Danny dito kasi may gusto po kaming sabihin. Love. Tita, may ipagpapaalam po sana kami. Ano yung ipagpapaalam ninyo na yan, ha? Bakit parang bigla akong kinabahan? Nagdesisyon na po kaming magsama. Magsasama kayo? Dito na uuwi ang girlfriend mo? Hindi po, ma. Bubukod na po kami. Bubukod kayo? Ano yon? Hindi mo na kami tutulungan. Pababayaan mo na kami. Alam mo namang ikaw lang inaasahan dito sa bahay. Pag nalaman to ng tatay mo, aatakihin sa puso yon. Ma, kumalma po kayo. Paano ako kakalma sa sinabi mo, ha? Magsusuporta pa rin po ako dito. Pero, kailangan ko nang matutong mamuhay mag-isa. Bubukod lang ho ako ng uuwian. Pero hindi ibig sabihin nun, kakalimutan ko na kayo. Gawin mo gusto mo, bahala ka. Malaki ka na. Basta sinasabi ko sa'yo, ha? Huwag kang papalya sa responsibilidad mo dito. Opo, ma. Hoy, ikaw, Danny. Po? Baka naman impluwensya mo lang to, ha? Hindi po, tita. Ma, ako ang nagyaya. Ay, nako. Kung ako lang, ayoko. Pero alam ko namang ipipilit nyo pa rin yung gusto nyo. Di ba? Sinasabi ko talaga sa'yo, Warren. Siguraduhin mo na kaya mong pagsabayin ang responsibilidad mo rito sa bahay at yung bahay-bahayan ninyo, ha? Alam kong mahihirapan kami sa naging desisyon namin. Pero gaya ng sinabi ko, malaki ang tiwala ko kay Warren. Kahit minsan ramdam ko na ayaw talaga sa akin ng mama niya, pinili ko pa rin sumama. Akala ko, pag lumayo kami, gagaan. Akala ko, pag kami na lang, mas magiging tahimik. Pero nagkamali ako. Nang bumukod kami, parang mas lalo pang humirap. Madalas ding dumalaw mga magulang niya sa inuupahan namin. At sa tuwing may makikita silang bagong gamit, laging napupuna. Natuto rin akong magtago. Bawal akong mag-post pag may sineselebrate kami. Mainit kasi talaga ang mata ng pamilya ni Warren sa amin. Kaya napagtanto ko, hindi pala sapat ang paglayo para makalaya. Love, ang itinerary natin bukas, theme park lang. Wala nang iba. Hi, finally! Makakapunta na rin ako sa dream place ko. Deserve natin to. Biruin mo, love. Sa dami ng gastos natin, nagawa pa rin nating mag-ipon para dito. Hindi na nga tayo masyadong lumalabas. Pati iba naman anniversary natin, titipirin ko. Siyempre hindi. Thank you, love. Ako ang dapat mag-thank you. Sa totoo lang, nakakahiya. Dapat ako ang sasagot ng lahat. Pero hinatian mo pa rin ako. Ano ka ba? Naiintindihan ko naman.
Hindi mo kailangang magpaliwanag, okay? Sobrang swerte ko talaga sa'yo. Hindi na ako makapaghintay magpa-picture sa theme park. Ako? Gusto ko talagang matikman yung turkey leg doon. Ako rin! Sandali lang, love, Shower lang ako. Sige. Bakit sunod-sunod naman to? Si Tita Leia? Simula nang sumama ka dyan sa gold digger na yan, hindi mo na kami iniisip. Dati ang bilis mong maglabas ng pera. Siguro pinipigilan ka na ng babaeng yan. Gold digger? Ako? Kalimutan mo na lang kami. Sumama ka na lang dyan kay Danny. May ganap pa kayong mag-Hong Kong. Sana malasin kayong dalawa. Nanghina ako sa nabasa ko. Pero hindi ko sinabi kay Warren. Hinintay ko na sabihin niya sa akin. Baka ipagtanggol niya ako. Pero hindi niya ginawa. Nanahimik siya. At dun ako pinaka nasaktan. Alam kong iniisip niyang pinoprotektahan niya lang ako. Na ayaw niya nang lumala yung sitwasyon. Pero tinawag akong gold digger. Isang bansag na hindi ko inakala na ididikit sa pangalan ko. Hindi ko hinuthutan si Warren ever. May mga panahon pa nga na ako nagpapahiram pag sobra na ang hinihingi ng pamilya niya. Kaya hindi ko maintindihan. Mas lalong hindi ko maintindihan kung bakit hindi niya kayang tumayo para sa sarili niya. Lagi siyang humihingi ng pasensya sa kanila, tinatanggap na lang niya kung anong sasabihin nila. Parang mas madali para sa kanyang manahimik kaysa sumagot. At habang pinipili niyang intindihin ang lahat, unti-unti naman akong nauubos. Ang dami na nating pasalubong, love. Hindi na ako makapaghintay na ibigay to kay na mama. Love, may kailangan tayong pag-usapan. Ano yun? Sa tingin mo ba, tutol pa rin si Tita Leia sa relasyon natin? Sa pagsasama natin? Hindi na. Sa katunayan, hindi na nga namin napapag-usapan yun. Mukhang okay na. Sigurado ka? Wala na siyang sinasabing masama tungkol sa akin? Wala. Gustong-gusto ko nga ni mama. Gustong-gusto niya ako. Kaya pala tinawag niya akong gold digger. Saan mo naman nakuha yan? Nabasa ko. Hindi mo na kailangang itago. Pinakialaman mo phone ko? Hindi ko sinasadya. Pasensya ka na sa mga nabasa mo. Huwag kang mag-alala. Darating ang araw na matatanggap din nila tayo talaga. Hindi ko alam kung maghihintay ko pa yung araw na yun, Warren. Siguro, mas maganda kung maghiwalay na muna tayo. Danny, Hindi ko pwedeng hilingin sa'yo na iwan yung responsibilidad mo sa pamilya mo. Hindi ko kayang gawin yun. Pero kailangan ko ring piliin ang sarili ko. pipiliin mo sarili mo? Paano naman ako? Hindi ba parang makasarili ang desisyon mo? Pagkatao ko nang nauubos dito. Tinawag akong gold digger ng taong gusto kong maging pamilya. Kahit kailan, alam mong wala akong hinuthut sa'yo. Ang gusto ko lang maging mabuti sa kanila. Pero ito? Hindi ko to deserve. So ano? Ganito na lang? Sa ngayon, oo. Pakiramdam ko, mas kailangan ka ng pamilya mo kaysa sa mas kailangan kita. Dear Love, nakipaghiwalay ako kay Warren. Masakit, pero pinilit ko. Naniniwala kasi ako na ang relasyong tatagal ay yung may basbas ng mga magulang. Alam kong nasaktan ko rin si Warren. Hindi ko naman minamaliit ang sakit na iniwan ko sa kanya. Pero mas mahirap ipaglaban ng isang bagay na may kumukontra na bago pa ito tuluyang tumibay. Sa paglipas ng panahon, mas naunawaan ko kung bakit ko yun ginawa.
unti-unti akong naging payapa. Natuto akong huminga ng mag-isa. Walang paliwanag, walang takot na may masabing mali sa akin. Umaasa pa rin naman ako na balang araw, magkikita ulit kami ni Warren. Pero hindi sa panahong pareho pa kaming may pasan. At kung hindi man iadya ng tadhana, alam kong minahal ko siya sa paraang kaya ko. At minsan, sapat na yon.